Isa na namang pamilya ang ating matutulungan. Ang 3 buwang buntis na si Cristina Barceliano kasama ang kanyang ka-live-in partner na si Edwin Almugera at 1 taong gulang nilang anak. Makikwento sa amin paano namin kayo matutulungan? Ma'am, wala po kami matirahan. Saan po kami. Minsan sa ilalim ng tulay. Huwag kayong mag-alala dahil bilang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, susunduin kayo ng programang ito dyan sa Payatas, Quezon City. In 300 meters, merge onto Epifanio de los Santos Avenue. Oh, yun na yun. Sige po, ma'am. Saan po ba sila dyan, ma'am? Ituro mo nga sa akin. Be, ayan. Pakalat-kalat po kami sa lansangan na ganun. Sobrang hirap po. Ano po, minsan may nagbibigay lang po sa amin ng mga pagkain dito, mga